Hello guys! Happy Chinese New Year sa lahat! For today's video, kakain tayo ng spicy, creamy beef noodles na kapag natikman mo ay siguradong magugustuhan mo rin tulad ko. Dito lang yan sa Good Noodle Restaurant sa Yilan. Hindi ko na napicturean sa labas dahil umuulan during that time. So ilalagay ko na lang sa description box ang exact location. So tara guys, kain tayo!